lang yung show, alas 3. Wala ko na sa mo kita. Alas 3 ang show ato mo. Alright, this is our second day. Hello, good morning. Good morning. Are you tired last night? Kain tayo. Tired? Masakit yung aking shoulder. What's for breakfast? Same thing. Tinapay. May palaman na cream cheese. At itlog na may sprinkle na pepper at salt. Waffle na malamig. Nilagay ko kaya yung waffle sa ano. Tapos yun lang, coffee. Free breakfast. Ako, masakit yung ano ko pa sa kalabakan. So di lang ta maglakad karon. Dahil sa sapatos. So, magchinilas lang yung crutch. Buti na lang may dala akong rubber shoes. Kaya hindi kami nagdala ng rubber shoes. A few moments later. Pila kami sa tram, kakapark lang namin. Nandito na kami sa SeaWorld. Pila, ang haba ng pila. Okay guys, see ya. Hi! Bisite. Pila-pilang muna kami sa tram. See what Digi looks like when he's sleeping. Sobrang haba ng pila namin. Mainit. Time check, 12:58 na. Puro doon na lang kami bibili na makakain namin. But of course, ina-expect na natin na mahal ang pagkain doon. Pero nagdala kami ng water. Sana hindi bawal magdala ng tubig, no? Kasi yung iba bawal eh. Okay guys, pila muna kami para makasakay kami sa tram. Tapos magkita-kita tayo. In a bit. Tawa siya ng tawa, oh. Tawa daw ng tawa. Gusto ng mag-asawa. Bye. Okay. Say something. Dito na kami sa tram. Nakasakay na kami. Nagantay kami sa pila ng mga ilan. Siguro 5-10 minutes. Good afternoon, everyone. Yung ba nag-i-insert? Patay sila sa amin. Namin sumingit. Not only in the Pero hindi kami pumayag na kasi nita. Next, balik na to. Ano to sakyan? Ang tram pa Okay, doon. pupunta na kami sa SeaWorld. Nag-port kami sa Turtle Line Parking. Destinations, Ben. Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to SeaWorld Adventure Park. Once inside the park, you can pick up a copy of today's map and show sample located at the information counter. As we approach the main ticket plaza, we have Going inside.
So, dapat hindi makalimot kumuha ng mapa. Bata na ni Fail. So, kayo, Joe. Trinay niya na. Sa akin nga kasi kaya hindi ko sinasuot na. Don't forget to get a map. Ha? Talon. Di naman totoo yan? Ang tubig. Ah, maligo ako. First picture here. Dali ma. Madali ma. Bitan tanan. Oh, butan dito. Ah, sige. Dito, dito. Totoo yan? Oo. Natutulog. Sino ang natutulog ng nakatayo? Eh, di si Flamingo. Baka lumapad. From here. Flamingo. Gusto ko makakita ng flamingo eh, yun na. Uwi na. Anong Dolphin Theater? Sila. Wow, ang cute! Grabe. Papundok na ata. Dolphin. Asan? Asan? Wala naman eh. Nasa taas kami ngayon. Galing kami doon. Tumang kami doon. Paakyat. Nakakahinga. What can you say? Dolphin Theater. What can you say? Nindot. Fame? Ma? Ano? Blockbuster! Ikaw, Ma? Super! Gusto ko manood ulit. Of the penguin. In this frozen ridge of rock and snow, a gentle colony huddles together for warmth, community, and family. A fierce blizzard is coming. It's time to see the wonders of Antarctica through the eyes of Puck. So come on!
edge of the ice. And for the first time, he's ready to dive into the sea. He's eager to hunt for food on his own. But danger lurks in the water below. Tulog sila, tulog. Saan tayo? Time check, it's 4:05. Saan tayo, Grace? Kain. Saan? Gutom na ka, Day? Gutom na ka, Day? Oh, watch it. Good morning. No, time check is 12:05. What's the day? Third day. Today is June 2nd. And Saan tayo punta? so, pupunta kami sa Universal Studio. Universal Orlando. Universal, Orlando. Tomorrow. Bitaw Today's the last day. I mean tomorrow. Diyan kami kakain kasi naghahanap kami ng rice and sabaw. See you later, alligators. Mag-rice ka. Oh yeah. Okay. So, Right here. we have extra lunch. Extra bowl. Thank you. Wait lang. Alright. Thank you. Alright. Naunsa ta. Nagsab-lunch. Barang. Valencia. Valencia College. May college pala kayo dito. Use the right two lanes to take exit 75A. Dayon. Ano to? Ayun. Left or right? Left. 1,000 feet. Use the left two lanes to turn left onto Universal Boulevard. So, kita na sila daan sa Hmm. Universal Boulevard City Walk. Use the left two lanes to Ma'am, turn we're left 9 onto minutes Universal away. Boulevard. Signs for Universal Studios City Walk. Kaya na, alam ko. Okay. Inside the Universal, no, not really. Doon pa may parking. Asa banda na bigla?
Left lane, parking. Diyan. Left lane ka. Theme Parks. City Walk. Pero kung volcano, di. Dili o yung Volcano Bay kuan man na. Asan? Ah.